Hey, what's up mga ka-adventure? For today's video, panibagong araw, panibagong food trip adventure na naman tayo. Dahil kung saan nga may masarap, agad-agad natin yang pupuntahan. Bagong parisan sa San Carlos City, Pangasinan ating puntahan. Sino ang mga ka-adventure? Paris lover ka rin ba? Katulad ko, mayroon ulit akong nadiskubre. Siyempre, kasama ko na naman si Lingmo. At dito lamang yan matatagpuan sa may Barangay Pagal, San Carlos City, Pangasinan. Dito sa may Dimag Pares. Maganda, napakaluwang at napakalinis din ang kanilang ambience dito. Kasama ko nga pala dito si Kadalig TV at saka si Daring Kagiwa Vlog. Bagong bukas lang sila dito mga ka-adventure at andito nga kami upang tikman ang kanilang pinagmamalaking mga Paris. Yan na nga mga ka-adventure, piniprepared na nila ang aming mga orders. At pagkalipas nga ng ilang minuto, tsaran, andito na ang aming mga order. Ito ay ang kanilang bestseller na Paris Overload. Grabe, overload na overload. Sir, kumusta yung lugaw nila dito? Good. Kumusta yung lugaw at pagkain nila dito? First class, nagka-quality. Sarap. Quality. Bukod sa Paris at lugaw mga ka-adventure, mayroon nga rin silang bintang iba't ibang klaseng lutong ulam dito. Ayun o, shoutout nga pala sa mga estudyante ng BMU San Carlos. So yun nga mga ka-adventure, ito yung kanilang pinagmamalaking overload Paris dito sa Maydacom Paris na matatagpuan naman sa may Barangay Pagal, San Carlos City, Pangasinan. Kaya tara, tikman na natin to. Overload mga ka-adventure, mayroong chicharong bulaklak. Mayroon ding lechon kawali. Grabe mga ka-adventure, arat na rin kayo rito at tikman ang kanilang bestseller na Paris. Quality. Napakasarap, malinamnam at malasa. Kaya kung naghahanap kayo ng bagong kainan at bagong matatambayan, dumayo na rin kayo dito sa may Dimag Pares para matikman nyo na rin ang sarap ng kanilang paninda dito. Hahahay, awat. Yumminess, promises. Grabe ang sarap ng kain ng mga kasama ko at mayroon nga rin silang panghimagas dito, dessert na leche flan. Suabe, quality mga ka-adventure. Ma'am, kumusta po yung Paris nila dito? Okay naman, masarap. Wow, kayo po madaw? Okay naman. Sobrang sarap. Masarap po. Masarap po yung Paris nila dito? Masarap kayo. Sir, quality o quality? Most quality. Nagbibinta rin nga pala sila dito ng buong lechon baboy. Hey, what's up mga ka-adventure? Andito nga tayo sa may Barangay Pagal, San Carlos, Pangasinan. Dito sa may Paris and Eatery. Kaya naman tikman natin yung kanilang pinagmamalaking mga Paris na napakasarap. Sulit na sulit. Tara na, bago pupundan sila dito. Sir, kumusta yung Paris na dyan? Sarap po. Sarap. Kaya yayain mo na ang iyong friends and family at arat na rin kayo rito sa may Dimag Paris and Eatery.